Suabe. Oo. Lapit na. Kanan daw eh. Okay, good morning mga bossing. Nandito tayo sa Barangay San Isidro, Rosales, Pangasinan. Pupunta tayo ng Mount Kuyapu. Binata, Mount Kuyapu. Pero bago tayo magpatuloy mga boss, ang ating intro. Okay, ngayon lang ulit tayo nakapag-vlog kasi medyo na-busy tayo. Andito tayo ngayon sa baryo. May pupuntahan tayo na isang lugar na ngayon lang natin pupuntahan. Ayun Teplex. Doon tayo dadaan sa ilalim. Kaya okay, ano pa hinihintay natin? Approaching na tayo, pinapakaliwa tayo dito. Ang ganda nitong lugar na to eh. Napaka papayapa. Saka talagang kuwan siya bakit pinapakaliwa tayo? Meron bang ibang dadaanan dito? Aliga. Wala. Pangawa na tayo. Ito baryong papuntang Pangawan. Tahimik din ang mga tao dito. Buhay probinsya. Ganito lang ang kanilang gawain araw-araw. Meron tayong kakananan dito eh, sa lugar na to. Tapos gitna niya puro bukid. Ayan yan, kanan tayo dito. Yan, kanan. Taas dire-diretso lang to. Wow, ito na bundok oh. Kung nakakita niyo yan, ang kabundukan na yan, suabe. Uy. Di ba? Ayun yun yung Kuyapu. Naman ang ganda Yung daan lang medyo hindi maganda, pero ang ganda ng kanyang view. Wow. Kahit saan ka mapalingon, makaliwa makanan, ang ganda ng view. Ayun lang yung Kuyapu puntahan natin. Ito naman yung Balunggaw na kami galing. Taas pala yung Balunggaw na yan. Taas pala. Sino mag-aakala na may ganitong lugar dito sa San Isidro, Rosales, Pangasinan. Ganda. Wow. Kanan tayo dito.
Yun, ito na oh. Yung dire-diretso na to. Dire-diretso lang to. Ang ganda rin ng kalsada dito. Oh. Pero alam ko may nadaanan kami ditong gasolinahan eh. Mas may kakananan na agad dun oh. Itong mga kwarto eh, papuntang Quiapo, may daan din ata papuntang Manila eh. Ano mo yung kalsada, walang bihira lang dumadaan. Ang ganda. Saan kaya galing itong mga ano na to? Sasalubong ko na yan. Pero imposibleng walang umiikot. Parang lumalayo tayo. Diyan kami kumaliwaanan eh. Diyan no, puntang Balongaw. May mga checkpoint pala din dito. Ah, bayan to eh. Ah, bayan ng Rosales. Oh, ang daming sibuyas oh. Oh, Nueva Ecija na. Nasa Nueva Ecija na ako. Mabuhay, Nueva Ecija. Oh, kita mo yun oh, Nueva Ecija. Ang galing. Welcome, Nueva Ecija. Lapit lang pala ng Nueva Ecija dito. Wala pa akong nakikitang gasolinahan ah. Ba? Meron yan, posibleng wala. Ayun na, malapit na oh. Lapit na. Ah, magbara yun ah. Ay, hindi pala makukuha ng fuel filter yan oh. Oo nga pala. Ay, fuel filter pala. Doon lang yan. Ayun na, yung kuya po oh. Dire-diretso lang tayo. Ay, kakanan tayo. Saan? Dito?
As kaliwa. Hoy, adventure. Ganda oh. Wow, ayun na ayon. Ayun na pala yung kuya po. Ay nakikitang kwan. Bababa ay. Tapos kaliwa. Ano ba itong papasukan na to? Uy, skinita. Tas kanan uli. Saan? Kaka-excite naman to. Ayun. Kanan uli. Excited naman. Ayun, may kakambal yung bahay. Uy! Tama ba to? Tama ba to? Ano? Mount Bulaylay 16 minutes. Ano naman yun? Ano na to? Daanan na to. Kakal dito. PNP. Dahil palang bundok dito. Ano naman yung bukid sa kanan natin, oh. Saan kaya padiretso itong kalsada na to? May kakananan tayo, so wala pa tayong gasolina. Sabi niya 3 kilometers. Ayun. Gagasolina muna tayo doon. Pula. Pula, full tank 40.
zipline. Pag ito irigasyon, diretso lang daw. Malapit-lapit na Mount Bulaylay. Babayan, Petron. Kanan daw eh. Kanan. Minute burger. Tapos dire-diretso na to. Ay, lako, one way. May Yamaha pala dito. Kanan. Yung ating Mount Kuya po naging Mount Bulaylay. $12 minutes, malalayo pa to. Anong lugar na ba to? Kuya po pa rin to eh. Kaya lang anong lugar. Casa Honorata. Ay, bayan. Bayan ng Kuya po. Oo nga, bayan ng Kuya po. Oo, may Ferris wheel eh, bayan nga. Kakanan dun. Ang ganda ng mga coin niya oh. Bayan to ng Kuya po. Yun no, pamilihang bayan Kuya po. Ay, sarado. Nagre-reroute ang po. Okay mga bossing, hanggang dito na lamang ang aking video. Hindi tayo nakarating ng Kuya po at ng Mount Bangkay kasi hindi pwede. Andito tayo ngayon sa kalsada ng Kuya po, Pangasinan Road ba to? Okay, dito lamang mga bossing. At kung nagustuhan nyo ng aking video ay alam nyo lang yung gagawin. Okay, bye bye and ride safe sa atin and keep safe. God bless sa inyong lahat mga boss. See you next video tayo. Okay, bye bye.